Panginoon, kahilain ang kanyang ngalan. Purihin siya awitan at papurihan magpakailanman. kailan mo. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa panginoong ating diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayos sa amin araw-araw, ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at humahadlang, upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal, paalalahanan mo silang pasakop sa mga pinuno at mga may kapangyarihan. Sundin ang mga ito at maging handa sa paggawa ng mabuting. Pagbawala mo silang magsalita ng masama kaninuman. Kailangan maging maunawain sila, mahinahon at maibigin sa kapayapaan. Noong una, tayo'y nalihis ng landas dahil sa ating kamangmangan at katigasan ng ulo. Naging alipin tayo ng sariling damdamin at lahat ng uri ng kalayawan. Naghari sa atin ang masamang isipan at pagkaingit. Tayo'y kinapuotan ng iba at sila'y kinapuotan din natin. Ngunit nang mahayag ang kagandahan loob at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, tayo'y inigtas niya. Natamo natin ito hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Naligtas tayo at ipinanganak na muli sa Espiritu Santo na siyang luminis at nagbigay ng bagong buhay sa atin. Sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Heso Kristo, ibinuhos sa ating ng Diyos ang Espiritu Santo upang tayo'y pabanali ng Kanyang pag-ibig at kamtan natin ang buhay na ating inaasahan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Panginoon, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako ipinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko ay Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop at sangayon sa pangako na kanyang binitiwan. Sa matuwid na landas, doon ako'y inaakay. Kahit na ang daan, iyong tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawa, nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinapaapaw. Pastol ko ay Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Tunay na pa ang pag-ibig mo at iyong kabutihan sa saaki tataglayin habang ako ay nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Magsitayo po ang lahat. you Sumay niyo ang Panginoon at sumayinyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, hmm. Panginoon. Sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng sampung ketongin. Tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw. Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila ay sinabi niya, Humayo kayo at pakita sa mga saserdote. At samantalang sila'y naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y Samaritano. Hindi ba sampu ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, tumindikat humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang Ebanghelyo ay nagtuturo ng isang ugaling hindi natin dapat makalimutan. Ito ay ang gratitude. Yun bang uh, utang na loob sa Diyos? Ang kwento ng sampung ketongin ay kwento rin nating lahat. Nakadalasan kapag nakatanggap tayo ng biyaya, minsan din ay nakakalimutan nating magpasalamat at bumalik sa Diyos. Siguro marami sa atin na mayroong karanasan na mga kamag-anak o mga kakilala na matagal nang walang koneksyon. Tapos isang araw, makakareceive ka ng text, ano yung unang laman ng text? Kumusta? Ano yung kasunod? Pautang. Pwede bang makautang? Yung bang naalala ka kapag mangungutang, pero hindi nakakaalala mangumusta sa ibang araw? Nakatatakot yung mga ganitong tao. Yung bang sa umpisa mukhang concerned? Kasi nang umusta ay salamat. Nang umusta, meron akong uh, mapagsasabihan ng aking problema. Yun pala siya yung magbibigay ng problema sa'yo. At pag hindi mo napautang at napagbigyan, masama ka na ngayon. Ikaw na nga yung kinumusta. Ikaw pa yung masama yung loob. <laughs> Karanasan natin yan sa ating ebanghelyo, ganun din ang nangyari. Yung sampung ito na malayo kay Jesus at kinuha lang nila ang atensyon ni Jesus sa pamamagitan ng pagsigaw. Bakit po malayo sila? Dahil ang mga may ketong noong unang panahon ay bawal makipag-associate sa mga normal na taong walang sakit. Sila ay kailangang malayo sa bayan. Kaya nga kung inyong napakinggan sa isang nayon, hindi binanggit kung saang nayon. Ang sinabi lang, boundary ng Samaria at Galilea. Pero hindi sinabi yung nayon kung saan nagtatago ang mga ketongin. Kadalasan, sila po ay nasa kweba dahil kasalanan ng isang malinis na makipag-ugnayan sa mga taong marurumi o isa na doon ang mga ketong. Ganun pa man, dahil sa pagsigaw nila, narinig ni Jesus ang kanilang kailangan. Nung sinabi niya na sige pumunta kayo sa serdote at kayo ay mag-report dahil batas ni Moses noong unang panahon na ang lahat ng gumagaling ay dapat magpakita sa saserdote o pari bakit para po sila ay makapag-alay sa templo at sila ngayon ay normal nang makapasok sa templo upang sumamba 'yon ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus na magpakita kayo sa saserdote. At habang sila'y naglalakad, patungo nga doon sa saserdote, nakita ng isang lalaki na siya ay gumaling. Hindi na siya nakarating sa saserdote, bagkus bumalik siya kay Jesus, nagpatira pa, nagpuri at nagpasalamat dahil sa kagalingang kaniyang natanggap. Naghanap si Jesus, nasaan ang siyam, hindi ba't sampu ang aking pinagaling? Naghahanap ba ang Diyos? Siguro, marahil, dahil maraming tao ang hindi tumatanaw sa biyayang ibinibigay ng Diyos. Parang kapag natanggap na yung biyaya, nakakalimutan na ang Diyos. At kapag meron na namang kailangan sa Diyos, muling mangungumusta, Lord, meron po akong kailangan, pero hindi kayang magpasalamat. Tinuturoan tayo ng Ebanghelyo ng sense of gratitude na tayo ay dapat bilang tao ay mayroong bagay na ibinabalik sa Diyos dahil sa kaniyang kabutihang loob. Kailangan ba ng Diyos ang ating pagbabalik? Kailangan ba ng Diyos ang ating pagpapasalamat? Kung tutusin, hindi. Dahil Diyos na yan eh. Ang kaniyang pagkadiyos ay hindi makakabawas o makadaragdag sa anumang salitang ating binibitiwan. Tayo ang nangangailangan sa Diyos, kaya tayo ang dapat bumalik at lumapit sa Kanya. Sa kabila ng Kanyang pagiging bukas loob sa lahat, kailangan nating matutuhan kung ano ang dapat na ibigay para sa Kanya. Ang unang salitang dapat lumabas sa ating bibig sa umaga at ang huling salita bago tayo matulog ay salamat po, o Diyos ko. Hindi yun mahirap banggitin. Kaya lang yung mga taong walang utang na loob, hindi naaalala ang maghapong biyaya ng Diyos sa kaniya. Kaya po ilapat natin sa ating ordinaryong buhay ang pagpapasalamat sa Diyos para hindi niya tayo hanapin at hindi tayo mapabilang sa siyam na kaniyang pinagaling. Buti pa yung Samaritano. Hindi siya kabilang sa pinaghaharian ng Diyos, hindi siya kabilang sa bayang pinili ng Diyos, hindi siya kabilang sa mga Hudyo na naniniwalang sila ang ililigtas ng Diyos. Isang estranghero mula sa Samaria ang bumalik at nagpasalamat nagiging istranghero tayo kapag tayo'y nakagagawa ng kasalanan laban sa Diyos. Kahapon, ako po ay naglalakad, walking. Habang ako'y naglalakad, meron akong narinig. Chismis ko lang po ha. Sabi nung isa, tara, magpalipas tayo ng oras sa loob ng simbahan ng po. total matagal pa naman yung ating appointment. Kayo po, baka po kayo nagpapalipas lang ng oras ngayon. Di ba ang sakit pakinggan na ang Diyos pala pampalipas oras lang? Na ang Diyos pala ay secondary to the purpose why you are in capo. Na ang Diyos pala ay pangalawa lang sa priority ng ibang tao na hindi nakikita na kahit hindi natin inaalala ang Diyos, patuloy siyang nagpapaulan ng biyaya sa atin ng sapat at hindi natin iyon nakikita. Katulad ng ginawa ng Samaritano, hindi siya pumunta doon sa pari. Pumunta siya kay Jesus. He prioritized Jesus by thanksgiving. Nagpasalamat. Nagpasalamat doon sa instant na biyayang ibinigay sa Kanya. Ganun po yung gawin natin. Let us prioritize Jesus. Let us prioritize God para mas maunawaan natin ang pagbibiyaya ng Diyos sa atin. Huwag natin gawing kasangkapan ng Diyos sa bagay na komportable sa atin. First and foremost, una at huli ang Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, labis na mapagbigay ng biyaya kagalingan at kapatawaran ang Panginoon subalit ipinagwawalang-bahala natin ang mga ito nakakalimutan nating siyang pasalamatan dalhin natin ang ating mga panalangin sa Kanya sa diwa ng pasasalamat sa pasasalamat tumatawag kami sa iyo Panginoon sa pasasalamat tumatawag kami sa iyo Panginoon ang simbahan sa lupa, na patuloy na hilumin sa kapangyarihan ng Espiritu Santo ang mga may wasak na buhay. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon, at purihin at pasalamatan ng Diyos sa mga biyaya ng buhay, pananampalataya, kalusugan, kaligayahan, at alab ng pagmamahala ng pamilya, kaibigan at komunidad, manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Tayo na ay laging magpasalamat sa lahat ng aspeto ng ating buhay para sa pag-ibig na ibinuho sa atin ng Diyos noong ang kininya tayo bilang kanyang mga anak. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ang mga may sakit at mga nabibigatan sa buhay, naway makita ang katangitanging pag-ibig at kalinga ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamalasakit ng kanilang mga kapamilya, manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ang mga yumao, naway mapabilang sa mga banal sa pagsamba sa Diyos sa langit. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ama naming Diyos, pinasasalamatan ka namin para sa aming mga buhay at sa bagong buhay na iyong ipinagkalob sa amin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. bilang isang sambayanan. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, kalugdan mo ang paghahain ng na mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kaniyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilighamot pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kay sana mga anghel na nagsisiawit ng papulis sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kalob na ito upang para sa amin maging katawan dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niyang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabing, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, Atang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Sumasalangit langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, Iadya kami. kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakinang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway no, laging sumayin lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Ang Panginoon ng Aking Pastol pinadihinawak mo, lobo, at ipinalambakan ang tataking ko. Wala akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, siglat ang gulan ko. Panginoon ang aking Paskol, pinagiging mawa akong lubo. Announcement, available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang namayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na magaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansan Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog namin ang Espiritu Santo ay magumapaw sa kalooban naming kaniyang tinitigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasalang ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan at dalangin ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno, inasamba kanamin namin, pinipintukan namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ang krus kung kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal ka na Amin. Nuestro padre Jesús Nazareno, mi al Mati, Nuestro padre Jesús Nazareno, Tinarangal. Te nuestro padre Jesús nazareno renuevo y ruego ti te